Ating magsabing, Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. At tayo mga minamahal ay magalak dahil mga minamahal ang araw na ito ay ang araw ng ating dakilang Diyos, araw na ibinigay din sa atin upang sama-sama natin siyang maluwalhati, masamba, mapapurihan, mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan kaya't walang dahilan upang tayo mga minamahal ay malungkot. Mga minamahal, isantabi muna natin kung ano mga gumugulo sa ating mga isipan, mga problema, ano pang mga bagay na hindi makakatulong sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na pinusus. Isentro natin, mga minamahal, ang ating mga puso at isipan sa ating gagawing pagpupuri sa araw rito, mga minamahal. At bago tayo magpapatuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na pinusus sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Salmeda, and to our beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyo, mga minamahal na kapatiran sa mga datihan, maging sa inyo mga beloved baguhan, kayo po welcome na welcome sa gawain ng ating dakilang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maging sa inyo mga beloved viewers sa Facebook and YouTube live streaming, aking pinapabot ang aking pagbati sa ating lahat ng mapagpalang umaga at kung ano mang oras sa inyo mga minamahal. At sabi nga sa aklat ng Salmo, from the book of Psalms, chapter 147, Praise ye the Lord, for it is good to sing praises unto our God, for it is pleasant and praise is comely. Sa Tagalog, purihin ninyo ang Panginoon, sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpuri ay nakalulugod. Kaya mga minamahal, huwag nating sayangin ang ating pagpaparito, huwag nating sayangin yung ating pagdalo. Mga minamahal, nagsakripisyo na tayo. Yung iba sa atin, mula pa kahapon ay wala pang kinakain, kaalin ng pag-ayuno, mga minamahal. At ang iba sa atin, galing sa malalayong lugar, nag-commute tayo, nagpamasahe tayo, mga minamahal. Yung iba sa atin, pagod ang ating physical na katawan dahil sa mga trabaho, mga gawaing bahay. Subalit, mga minamahal, mga minamahal, dapat maging dahilan yan upang hindi natin purihin ang ating pinakamamahal dahil yung ating mga pagsakripisyo para lamang makadalo, para lamang mapapurihan ng ating dakilang Diyos ay hindi mawawalan ng kabuluhan. Dahil sabi nga sa aklat ng Galatia, ang kabanata 6, ang talatay 9, tayo ay magtatanggap ng mga pangako ng ating dakilang Diyos sa mga pagpapala sa pagsasagawa natin ng kanyang banal na kalooban, yung mabuti sa paningin ng ating dakilang Diyos. At ang pagpupuring ito, gaya ng ating nabasang talata, ay nakalulugod sa paningin ng ating pinakamamahal. Plus ibig sabihin ay mabuting bagay ang nakikita tayo ng ating dakilang Diyos na nagpupuri, na nandirito, bagaman meron tayong itong bagyo, mga minamahal na kinakaharap, hindi maiwasan talagang merong panakanakang ulan, pagambon, mga minamahal, subalit tuloy pa rin ang gawain ng ating dakilang Diyos dahil hindi isang bagyo ang makakapagpigil sa mga Kristiyano upang magpuri, sumamba, at magluwalhati sa makapangyarihang pangalan ng ating dakilang Diyos. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na pinusus. Sabi sa aklat ng awit, ang kabanata 148, purihin ninyo ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon mula sa langit. Purihin ninyo siya sa mga kaitaasan. Purihin ninyo siya, ninyong lahat niyang mga anghel. Purihin ninyo siya buo niyang hukbo. Mga minamahal, sa talatang ito, mga minamahal, dito nakasulat na lahat ng nilikha ng ating pinakamamahal ay marapat na magpuri sa Kanya. Mga minamahal, sabi sa aklat ng awit, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Mga minamahal, marami tayong pwedeng gawing pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, umawit tayo ng mga papuring awitin
Meron tayong mga kamay, ipalakpak natin sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan ng buhay na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin sa ating pagpupuri. Mga minamahal, ay sumayaw tayo ng sayaw ng may kabanalan. Umindak tayo, lumukso. Mga minamahal, kapag nararamdaman natin ng grabing kagalakan, huwag natin pigilan ang ating mga sarili na maibigay natin yung ating the best na pagpupuri na maibibigay sa ating pinakamamahal dahil ang Diyos na sinasamba natin dito, ang dahilan ng ating pagdalo, mga minamahal, ay ang Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, kaya't walang dahilan upang hindi natin maipaabot ang pinakamataas sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na pinusus. Huwag nating sayangin, mga minamahal, yung ating pagpaparito. Huwag natin sayangin yung pagkakataon na ito na tayo nandirito sama-sama, mga minamahal. Dahil ang ginagawa natin pagpupuri dito ay kapangyarihan. Mga minamahal, ano ang mga karamdaman ang taglay natin kapag tayo nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus? Yan ay pinagagaling ng ating dakilang Diyos. Anumang mga problema, mga suliranin, mga pasanin sa buhay ang ating pasan-pasan, mga pagsubok na kinakaharap natin, kapag tayo nagpuri, hindi natin namamalayan. Yan pala'y inaayos na ng ating pinakamamahal na suspurihin ng ating dakilang Diyos. Kung paanong ang COVID-19, doon pa lamang sa right of way, mga minamahal, ay tinutunaw na ng ating dakilang Diyos sa pagpupuri ng mga Kristiyano, mga minamahal. Ganun ka makapangyarihan ang pagpupuri ito, at sa ating pagpupuri na ginagawa ay dito, mga minamahal, talagang nalulugod ang ating pinakamamahal na Jesus, at sa ating kalagitnaan ay kanyang ibinubuhos ang kanyang Santong Espiritu, ang kanyang napakatamis at banal na presensya. Mga minamahal, talagang hindi mababayaran ng anumang halaga ng salapi, hindi matutumbasan kayamanan ng mga Kristiyano. Kaya, mga minamahal, napakaraming pagpapala ang hinihanda ng ating pinakamamahal na Jesus sa araw na ito. Kaya, mga minamahal, sa ating pagpupuri, siguraduhin natin na ating may papabot ang pinakamataas na pagpupuri at ang ating marubdob at taos-pusong pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal, magpuri ng may ngiti sa labi, magpuri ng buong kagalakan. Sabi ng ating nabasang talata sa Salmo sa 100, mga minamahal, magpuri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa, mga minamahal. At sa ating gagawing pagpupuri sa araw nito, ang ating Sunday General Worship ay bago tayo magpapatuloy sa ating gagawing pananamba sa araw nito, ay aking hinihiling na tayo lahat ay tumayo, mga minamahal, at sama-sama tayong manalangin upang tayo ay samahan at gabayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo may pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved pastor, will destroy Almeida. Maraming salamat sa pagpalang pinagkalim sa araw nito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan, baga patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat ay nagpapakubaba. Hallelujah, lumalapit sa ipanan. Nagsusumamo, nagsisisiyang mo sa amin, hugasan kami ng iyong baladusyo, magsukrus ng galbar sa kami nasumpuan sa pagkakasala. Ito may sa isip sa sugo, patawarin mo kami, aming dakilang Diyos, at aming idinadalangin patuloy kalakas ng kalusugan, mabang buhay, ibigay, pagkalim sa aming minamahal ginagalang evangelista, will destroy Almeida, pagpalain sila sampo ng buong Almeida family, sa aming gagawing pagpupuri sa araw na ito. Samahan mo kami, malpensos ng isan, ang bawat digto na banal na gawain namin sa gawa mula sa pagawitan, sa congregational singers, sa joyful and solemn song, sa mga beloved song leaders, mga assist, gamitin mo kasangkapanin, magsibin tuloy spiritual na pagkapala sa aming lahat, maging sa mga patatuon na ihagin pinagpala mga anak nakahanay, o magpasalamat, samahan mong yung mga anak sa kanilang pagpapatatuo at sa pag-awitan ng iyong mga awit mula sa upunan ng beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth, and single choir, at beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang iyong mga awit sa papung awit, ialis yung gamitin mo, magsilbing tuloy spiritual na pagpala, ibuhos mo sa aming pagpupuri ang iyong napakatabis at balprasensya, maging sa katapatan ng iyong mga anak sa pagkakalob ng kanilang ay kapathandog sa manguna sa pagpaliwan na maging sa special offering, patuloy pagpalain ang iyong mga anak at lalo sa pag-aaral, dadaling pinagpalang mangaral sa araw nito ang iyong ebanghelyong kaligtasan. Basbasan mo, minagilang Diyos, magsibing pagkain ng aming mga nagugutom, nakaluluwa sa aming mga kapatiran, naghahanda sa mga orsiko ito. Ikaw ang mag-provide sa kanilang gagamitin, pamasahe at mga sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak,
paratingin sa simbahan ng malulhati ligtas, samahan mong lahat ng magdara sa Manalagua, Luzon, Visayas, Mindanao, mag-simbahan, samahan mo dakilang kapangyarihan, ipagkalam ang katagumpayan sa amin, ibuhos mo ang umaapon na kagalakan at pusubusin mo kami lahat ng iyong napakatamis at balapasensya siya aming kailangan sa dalan, beloved Pastor Will Distrad Almeida, amin ang nakinakatugunin ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalayas, tinatalin sinasawi lahat, demonyo gawa ng kaway malang, palaki sa pagpupuri, demonyo nga palamig palapaypay, demonyo ng toklo, maski sa pagkasound, in Jesus' name, we bind the pagkasound, in Jesus' mighty name we pray. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, sa pagawitin natin ng mga joyful songs, tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, Alice Lake Lorenzo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati at padadakilin na tatangay lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At dobleng paggalang po, pagbati sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At hindi po natin makakalimutan mga ganito ang aral at turo na iniwan po natin beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida. Bumabatin po na isang mapagpalang umaga po sa ating pong beloved ordained preachers, sa ating pong mga beloved elders, beloved instrumentalists, beloved workers, sa inyo pong mga beloved kapitirian, ganun din po sa ating pong mga live webcast viewers. Hallelujah, tayo na po magpatuloy. Hallelujah, tayo po umawit ng isang manumanay na awitin. You've always known He loves me. I guess you've always known He cares. Sometimes my heart cries out too loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Hallelujah. And is the night time almost over? Will joy come with the morning sun? And in the night I say a prayer. Hallelujah. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I'm hearing Him say, oh yes, I hear loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there, and I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Hallelujah. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung kailan sa tuwing naingatan pa. Minsa'y naghahari ang kalungkutan, minsa'y di siya masumpungan.
at sa aking pagluhay na alala. Mapapawi pa. Dilim ng gabi, unti-unting lumilipas. Sa liwanag ng bukas, at sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Para bang kailayan niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Oh, malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing nang ako'y nagkamasid sa'yo, nasan ka man naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hiyak sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Slow hallelujah! Sa isang gabi sa aking pagdarasal, hallelujah, nadama ko ang Espiritong Banal. Si para bang kailayan niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing nang ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka man naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay iyak sa aking paningin at aking narinig. Slow hallelujah, we worship you God. Ang bawat dalangin, and needs another say a praise. Glory hallelujah. And I feel the presence in the air. Hallelujah. Sometimes it seems so far away. Glory to God, hallelujah. But from within, I'm here and say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there, and I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been away, and I have heard every prayer, 'cause I have heard every prayer. Lord, hallelujah. Search me, oh God, and oh my heart. Try me and oh my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, Jesus. Leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my soul, and see
Oh, lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, Jesus. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, Jesus. Lead me in the way everlasting. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love you, say how I sing. You got a long old friends, and not for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love music, and so I sing. You got a long old friend, it's enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. For God so loved the world that He gave His Son, and that's whoever will believe in Him, oh, should not perish but have everlasting, everlasting life. For God so loved the world that He gave His Son, and that's whoever will believe in Him, oh, should not perish but have everlasting, everlasting life. Oh, holy, holy is your name, Almighty God, indeed. Your goodness shows from ages past, and now it touches me. Oh, Jesus, Jesus, the promise of God to His people. Jesus, may there is Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His Master's plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, Jesus, the promise of God to His people. Jesus, may there is Jesus, the promise of God to me. Oh, Jesus, Jesus, the promise of God to His people. Jesus, may there is Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and dirt that I go through. Beyond doubt, I want to prove that I am worthy. Oh, just a little spot in heaven, close to you. Let's go, hallelujah. Oh, precious Lord, forget me not, don't pass me by. Oh, there must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Save a little spot in heaven, close to you. At the altar long ago, I got acquainted. As time goes by, the love in my heart grows. Asking too much, Lord, please save me. Oh, just a little spot in heaven, close to you. Glory, hallelujah. My precious Lord, forget me not, don't pass me by.
must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Save a little spot in heaven close to you. I then ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials on earth that I go through. Beyond doubt, I want to prove that I am worthy. Oh, just a little spot in heaven close to you. Oh, my precious Lord, forget me not, don't pass me by. Oh, there must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Save a little spot in heaven close to you. And at the altar long ago, I got a consent. And as time goes by, love in my heart grows. If it's ain't asking too much, Lord, please save me. Oh, just a little spot in heaven close to you. Oh, my precious Lord, forget me not, don't pass me by. Oh, there must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Save a little spot in heaven close to you. You lay your hands, Mother Lord, on the race. You lay your wonderful hands on the prairie. Lord, your pool for the fountain, raise up to mountains. My the Lord, your mighty hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea from clouds to give us a life abundantly. You have the earth in the sky and the earth command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You laid your hands, Mother Lord, on the range. You laid your wonderful hands on the prairie. Lord, you're good for the fountain. Raise up to mountains. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, you made them rain. From the rain you made the sea. From the sea, from the clouds, to give us life abundantly. You have the earth and the sky and the earth command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea and from the clouds, to give us life abundantly. You have the earth and the sky and the earth command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Once I was lost and sin, I had no peace within. To save my weary soul, I know not how. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me,
but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to church one day to hear them singing prayer. The preachers firmly preach the gospel truth. Hallelujah. He said you must repent, so thou me allow it. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He saved my soul, since He saved my soul, it's different now. It's different now. By His blood I'm whole. Oh, Satan tempted me, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a soul. True soul loud, look in the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Yes, Lord, hallelujah. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. Glory, hallelujah. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a soul. Through storm clouds circling the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him, yes, Lord, till the very end. Through storm clouds circling the sky, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. True storm clouds circling the skies, glory, hallelujah, to the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Yes, Lord. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with there is Jesus, walking the Jesus alone. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking the Jesus alone. Oh, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with there is Jesus, walking with Jesus alone. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, anywhere it's I go. Oh, He is the joy of living, He's everything to me.
There is Jesus, is the joy of living. He's everything to me. There is Jesus, is the joy of living. He's everything to me. I will do a secret mass anywhere else I go. Oh, He is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come on, that sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Loving kindness is better than life. Thy loving kindness, it's better than life. My lips shall praise Thee, those who will have blessed Thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto Thy name. Slow hallelujah. I lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, those who will have blessed Thee. I lift my hands up unto Thy name. Oh, as for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be, oh, just like You, my dear Lord. As for me, I will behold Thy face. Hallelujah. Oh, as for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. If You want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of God. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Give earth to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall down here in the morning. Oh, my dear Lord, in the morning will I direct my prayer unto Thee and will look up. Oh, give birth to my words, oh Lord. Hallelujah. Consider my
conversation, working out to the voice of my God, my King and my God. For unto thee will I pray, my voice shall down here in the morning. By the Lord in the morning will I direct my prayer unto thee, and will oh, great is the good Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful for situation, the joy of the whole earth. Oh, is Mount Zion in the sight of the Lord, a city of the great King. Is Mount Zion in the sight of the Lord, a city of the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful for situation, the joy of the whole earth. Oh, is Mount Zion in the sight of the Lord, a city of the great King. Oh, is Mount Zion in the sight of the Lord, a city of the great King. Create a clean heart, oh God, and when your right spirit within me, glory, hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and when your right spirit within me, oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and with your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Yes, glory, hallelujah. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Glory, hallelujah. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Oh, at sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghaling. Glory, hallelujah. Ang talang na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik at pagpugaw mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Yes, Lord, hallelujah. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal pagharingin. Ang balak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ang putawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal pagharingin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik at putawin mong sapat. Lord, I will sing, yes, I will think what you want me to think, yes, Lord. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait
wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Yes, Lord, hallelujah. And I will, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait on the Lord. Wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. There's a bright new life that's so exciting, and you can have this life when you decide. The Lord can fill the lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it or try to comprehend how and wise. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is right. You can experience something that is marvelous if you let it take your pretty body in. Oh, there's a brand new life that's so exciting, and you can have to learn to decide. So let them fill the lonely empty feeling. He'll give you happiness to decide. So you don't have to fully understand it or try to comprehend the hows and whys. And He will give you more than you can hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is right. You can experience something that is marvelous. You live, think about it. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is right. You can experience something that is wonderful. If you let it take your pretty body in. Oh, this is the day. Oh, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in it. Yes, Lord. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day the Lord has made. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give it a life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are your brothers, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Ooh, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give it a life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me whenever I go. And if you happen to ask how are your sisters, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. Oh, I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me whenever I go.
And if you happen to ask how are you brethren, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again, yes Lord, in one accord. And something good is going to happen. We're together again, and praising the Lord. We're together again, let's go, praising the Lord. We're together again, in one accord. Oh, something good is going to happen. Something good is in its storm. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Let's go, hallelujah. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan po ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba yung mawi, ang iba nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan po ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba ay umawi, ang iba ay malakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. Lakad-lakad wag gumurong, si Jesus ang siyang katulad. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag gumurong, si Jesus ang siyang katulad. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig na pag-aawitan ng siyang narinig, kawal ng katotohanan ang siyang nananaig sa larangan ng digmaan. Watawat ay pag-ibig, hayot magkasama. Lakad-lakad wag gumurong, lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hukbo ng kalalakihan ang siyang nangunguna sa lahat ng gawaing nauukol sa iglesia. Ang mga kababaihan ang siyang pangalawa, hayot magkisama. Lakad-lakad wag gumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag gumurong, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag gumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag
magluwing ang tagumpay ay mayroon. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Galak ng Panginoon kalakasan. O di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy. Iwan may di ako mangangamba, kabiguan man lahat ng aking pangarap. Mahal ko sa buwan, sa akin ay nawala, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko matutupad. Walang sino na hahadlang, ito si Diyos ibinigay ni Jesus sa atin. Walang kasiyahan doon sa palaitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako isang panatiko at magtawanan dahil kay si Kristo ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at ilang di ko mangangamba. Pagkat aking alam, darating, hallelujah, ang isang araw, pangarap ko matupad. Walang sino man hahadlang, ito si Diyos ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan buong sa palangitan at sa pangarap lang. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord.
Yes, Lord, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, He is risen, and you live forevermore. He is risen, He is risen. Come on, celebrate, come on, celebrate the resurrection of the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Come on, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Oh, celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen. Hallelujah, He is risen, and you live forevermore. He is risen, He is risen. Come on, celebrate. Come on, celebrate. Come on, celebrate the resurrection of the Lord. Hallelujah, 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 yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. That is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside. My there is Jesus, bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside. My there is Jesus, bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 yes, Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's so long for me that it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's so long for me that it's bubbling up inside. My there is Jesus, bubbling up inside. Kung may tayo ng problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang nag-aayos. Mas gaano ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang nag-aayos. Basta mo ang ibang kahit binabagyo, meron pa rin sila awit. Gaano pa kaya tayo naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri na, magpuri na, magpuri, talo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri, tayo na sa Diyos. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. That is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside. My there is Jesus, bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside. My there is Jesus, bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
it's bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people out of sun, for Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people out of sun, for Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people out of sun, for Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. Unto you, the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Say hallelujah. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. We bless your name, Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ring pinakamamalaping Jesus. Natapos po ang ating pagpupuri ng mga masasayang awitin. Hallelujah. At tayo po idadako sa mga solemn song at bago po ating pong tinatawagan nating song leader, bago po yun tayo po muna ay manalangin. Hallelujah. Umapagpalam Ama Diyos, mapirin sa lahat. Malapit noon, maraming salamat po na pinagtipon-tipon mo po kami sa iyong balang lagawain. Hallelujah. Maraming salamat po malapit noon. Natapos po ang ito ng pag-awitan po mga malapit noon na masasayang awitin. Malapit noon, hallelujah. Maraming salamat po pinatnabaan. Gabayan mo po kami malapit noon. Hallelujah. Ganun din po sa mga hindi pa po dumarating, sa mga wala pong pamasahe po mag-provide. Malapit noon. Ganun din po malapit sa mga bagong dating. Malapit po palain mo po mga malapit noon. Hallelujah. Hallelujah. At ngayon din po sa pag-awitan po ng mga solemn song malapit noon, at ipadama mo po yung matamis sa presensya sa bawat isa sa amin. Patawarin mo po kami malapit sa amin nagkulang sa iyo. Linisin mo po kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Calvary. Sa unat panalangin namin ginagalang na Banal Pastor Willie Estrada sa Panginoon Jesus. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At akin na po tinatawagan ang song leader po nating solemn song ating pong beloved brother Joshua. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Alice Ligreza sa pinagpahalang papuring awitin sa joyful songs. At tayo mga minamalitan ako sa ating pag-awitin ng mga solemn songs. At tayong lahat tayo magpuri sa ating pinakamamal ng Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hayaang araw ay di sumikat, patak na wala, di malilimutan, sa mga halaman na lupang tigas, higit sa lahat
ang iyong mga palad naging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y ililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Tulad ng sumiyong ihip ng hangin, nadarama kong ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaling. O Jesus, tunay ka ng tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging wala katulad. Katapatan mo di kukupas, pangako mo di lilipas. Mananatili, mananatili ang wakas. Tulad ng sumyong ihip ng hangin, nadarama ko ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaling. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging wala katulad. Katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y ililipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay ka ng tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y ililipas. Hallelujah! Mananatili, mananatili hanggang wakas. Kung kailan ako nasasaktan, kapag higit kita kailangan. Hallelujah, hallelujah. Oh Jesus, dumaraing sa'yo, panalangin ko sana, tingin mo. Panalangin ko si Diyos, upay ko ipagpalangin. Hallelujah! Kahit na anong bigat ng suliranin ko sa bawat dahon, naroon ikaw. Personally, ang lahat ng
dalangin kong lahat sa'yo. At kung ito'y walang katuparan, marahil di iyong kalooban. Panalangin ko sa Diyos, buhay kong ipagpalain at gawing matibay kahit na itong bigat ng suliran ko sa bawat araw. Sana'y naroon ka. Hallelujah! Bakit kung kailan ng puso ay nasasaktan, doon lamang kita tinatawagan. Ngunit kung ang buhay ay payapat kay sigla, para bang nalilimutan ka? Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagkalapin at gawing matibay kahit na itong bigat ng suliranin ko sa bawat araw. Sana'y naroon ikaw. Praise the Lord, hallelujah. Kung kailan ako nasasaktan, kapag higit kita kailangan. Hallelujah. Oh, Jesus, lumaraig sa'yo. Panalangin ko sana tingin mo. Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpalain at gawing matibay kahit na itong bigat ng suliran ko sa bawat araw. Sana naroon ka. Bakit kung kailan ang puso ay nasasaktan, doon lamang kita tinatawagan. Hallelujah! Buhay ka. Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpapalain at gawing matibay kahit na anong bigat ng suliranin ko sa bawat araw. Sana'y naroon ka. Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpalain at gawing matibay kahit na itong bigat ng suliranin ko sa bawat araw. Sana'y naroon ka. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig. Gusto mo nasasabi ako muli, sa puso ko'y naranasan ang ligayang tulad mo, Jesus, na wala ka pa na. Sa aking
isa. Naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Hindi ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa magbago ko, mamahalin sa sandali. Pag-ibig ko unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko pagpapalit. Ang manigas na pag-ibig ko ay di ko ipagkakait. Iyong puso ko ngayon sa'yo ay nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo. Hallelujah. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, itong lito ay nag-iisa. Puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na pag-ibig ko ay di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo ay nagbabalik. Wala ngayon hanggang sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na pag-ibig ko di ko'y ipagkakait. Iyo puso ko ngayon sa'yo ay nagbabalik. Mula ngayon hanggang sa langit. Hinahanap ko dati kagalakan. Tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi ako muli, sa puso ko'y maranasan ang ligayang tulad mo, Jesus, na walang kapitan. Sa aking pag-iisa, naiisip ko kailan, bakit ko nagawa ang magbago pa? Hindi ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa magbago, mamahalin sa sandali at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko pagpapabalik. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong puso ko ngayon sa'yo ay nagbabalik. Wala ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong lito at nag-iisa. Naahil puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na pag-ibig ko ay di ko rin ipagkakait.
sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hayaan araw di sumikat, patak ng ulan, di malilimutan sa mga halaman na lupang tigang. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga yaya mo, na ikaw tapat, handa ka lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga panaginip, oh susunod ang tapat, pag-ibig mo di masukat, nagdadali ka, nagdadali mo ang katulad, nagkatapat mo di kukupas, kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habag mo na lang kung kaya't mabubuhay, biyayang tunay. Hallelujah. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing lahat mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habang mo na lang kung kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman di mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman di mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag
mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung bibilangin ko ang pagkukulit ko, di sapat ang luhang papatak sa akin. Habang wala, kung kaya nabubuhay, niyayang tulad. At kung wala ka pa, paano na aking nabukasan? Hallelujah! Kaya naman, di mapagpapago ng anumang buyon, pagkat ika'y ilog ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman, di mapagpapago ng anumang buyon, pagkat ika'y ilog ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? At may mga sandaling isip mo gulong-gulong, kaibigan, nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kalagayan ang iyong sinusuot, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkot ay maibsan. Hanggang ngayon ay di ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Ang hinahanap mo'y tunay na kapayapaan kay Jesus magkamtan. Mahal ko ng Diyos, siya'y nag-iisa. Hallelujah! Magatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y magpapalad. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y magpapalad. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? At may mga sabihin, isip mo, ulo-ulo, kaibigan.
Nais mong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Ano bang kalagayan ang iyong sinusuong? Huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan ay maigsan. Hallelujah. Hanggang ngayon ay di ka maligaya. Dahil pa lahat nais mo'y magkanta. Ang hanap mo tunay na kapayapaan kay Jesus magkakanta. Mahal ka ng Diyos at siya'y nag-iinay. Kumakatok siya sa bituin ng iyong puso. Siya'y ang at pagkakataon ng Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos siya'y nag-iinay. Kumakatok siya sa bituin ng iyong puso. Huwag mo siyahin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit inisasalan? Hallelujah. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais mo purihin ka, hindi dahil sa mga nagmamalang. Hallelujah. Nais mo purihin
ko, Jesus. Kahit ako'y ngangamba, basta ikaw ay kasama. Panahit na kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin lagi pag-ibig mo sa aking walang hanggan. Kaya ika'y sasambahin, pag-ibig mo ay nagmamahal, Jesus. Kahit nasuliran man ang aking patawagan, ikaw lang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging pag-ibig mo sa aking walang hanggan. Ibigin mo ako kaya ika'y sasambahin, pag-ibig mo ay nagmamahal, Jesus. Kahit nasuliran man ang aking patawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging pag-ibig mo sa aking walang hanggan. Ibig mo ako noon naman, kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa aking laging pag-ibig mo sa aking walang hanggan. Ibigin mo ako sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan na nagmamasid sa tuwina at nagmamahal. Di pinabayaan kailanman, di ka nakulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karangan. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, di ka nakulang. Pagkilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa.
Saan man ako matungo, ako'y iniinabay. Sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman. Di ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig ang Panginoong Jesus. Mula sa kadiliman, tinamo mo at tinahan magpagkailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal. At ang nasa ako'y tulungan. Papasunod iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig ang Panginoong Jesus. Mula sa kadiliman, tinamo mo at pinahal magpagkailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal. At ang nasa ako'y tulungan. Lumasunod iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan
Okay, ganda ng umaga, kasi ang bukod kay sila. At ako'y maghahanda, awit at papuri sa kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda umaga, sige suwag isama. Kaganda ng umaga. Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko kay sila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Kung si Kristo kasama ko, siya ang tanging daan, katotohanan sa piling ay magwalang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng kulay. Tulog na ni madilim ang gabi agutin, mayroong makapagdarating dahil si Kristo kapiling. Oh, siya ang tandaan, katotohanan sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na hindi ang gabi ay dating, tayo makapagdarating dahil si Kristo kapiling. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Ang Panginoon ay awitin sa kanyang kadakilaan. Praise the Lord! Kami lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Ang Panginoon ay awitin sa kanyang kadakilaan. Kami lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwag-iway, buong lakas ng umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroon tagumpay. Glory! Hallelujah! Oh, sabay-sabay ang kamay ay iwag-iway, buong lakas na umawit sa Diyos sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroon tagumpay. Nag-uumapaw ang kagalakan, damdaming di mapapasaya.
mapigil ang ika'y sambahin. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, O Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Hallelujah! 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 Sa bawat oras na iyong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kaya may simpi ang buhay mong handog sa akin. Di mapigil ang ika'y sambahin. Glory! Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Puri sa langit, sa lakas ng taglay. Glory! Hallelujah! Puri sa tubig ng gitara, awitan sa sayo ng alpakira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Glory! Ang Diyos ay purihin, purihin siya. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tulog ng trompeta, awitin sa sayo ng alpakira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Glory! This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad. Glory! Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Glory! Rejoice in the Lord. Magpuri na, magpuri na, magpuri na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri si Jesus, hallelujah. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng
mga kasano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita niyo ang pupo ng mga kasano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri natin si Jesus. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over again. It's bubbling up inside. Thank Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire. Let's keep me alive, keep me alive. Keeping me alive, it's the Holy Ghost fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's falling over. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's falling over. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. It's falling over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's falling over. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost with fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost with fire that's keeping me alive. Thank you, Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's falling over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's falling over me. It's bubbling up inside. And Jesus, bubbling up inside. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. For Jesus made me whole. The people understand that Jesus saved me soul. Bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. For Jesus made me. Some people ask them that Jesus saved us all. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling. Jesus made me whole. Some people don't understand me, but Jesus saved us all. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand me, but Jesus saved us all. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved us all. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. There's going to be a meeting in the air, in that sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. I'm singing you will hear, never heard by mortal. The glorious I do declare, for God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and meet you over there in that home beyond the sky. The singing you will hear, never heard by mortal. For the glorious I do declare, for God's own Son will be the leading one.
His resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. Praise the Lord. Running from the east, we'll be coming from the west, we'll be coming from the north, we'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me that it's bubbling up inside. The Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Bigyan natin ng masigabong palakpak at ang pinakamamahal na Panginoon with all our might. Mga minamahal ko, hallelujah. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Isa pang malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Buong lakas, mga minamahal, with all our might. Sapagkat yan ang talagang inaasa na ating pinakamamahal na Panginoon. Natin pong ibigay, mga minamahal ko, ang pinaka-the best na papuri, mga minamahal ko, para sa Kanya lamang, sa Kanyang ikaluluwalhati. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you sa ating beloved song leader, ating beloved brother Joshua Villaruz. At napakasarap talaga alayan ng mga papuring awitin at ang pinakamamahal na Panginoon, na habang tayo mga minamahal ko ay nagbababling, amen, ay tumatalsik milya-milya, mga minamahal ko, ang ating po mga kabigatan, ating po mga problema sa buhay. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Pakatandaan po natin, mga minamahal ko, that God inhabited the praises of His people. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, huwag nating tipirin ang mga minamahal ko, yung mga papuring awitin na yan, mga minamahal ko. Kapag mga minamahal ko, talagang umindak tayo, lumundag tayo, mga minamahal, magpapawis po tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating po mananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo ng mga anak ng Diyos. Ngunit bago lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. The Lord God deserves our mga minamahal ko, round of applause. Amen? Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayong manghinawa, mga minamahal ko, sapagkat ang ating pinag-aalayan, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga palakpak na yan, ng mga responses, mga minamahal ko, buhay na Diyos. So, mga minamahal ko, hallelujah, talagang sinasabi nga ng banal na kasulatan, siya nating katampatang pagsamba. It's our reasonable service, mga minamahal ko, unto the Lord. Yung mga buhay na mga papuri sa Kanya, mga minamahal ko, pagtataas ng Kanyang marilag at makapangyarihang pangalan. I give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga walarang halimbawa na ating po nakita sa ating pong beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon, para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapagmisyon, pamalakaya ang Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal, and ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed morning, aking po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon,
And of course, sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay, umaantabay sa ating po mga gawain, Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa iba yung dagat, saan man kayo naroon, anumang lugar ang iyong kinalalagyan, naway abutin kayo ng mga Panginoon, ang lahat ng inyong mga pangailangan ay bigyang katugunan ng mga Panginoon sa kanyang mahimalang kaparaanan. Palakpakan po natin minsanan pa ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Huwag natin pansinin, mga minamahal ko, yung pagulan na yan, medyo meron pa rin tayong sama ng panahon. Amen. Sapagkat ngayon nga po yung pag-alis ng bagyong Sineneng, mga minamahal ko, ng PAR, ng Philippine Area of Responsibility. Kaya medyo mga minamahal, nahihila po yung habagat. Kaya meron tayong mga pag-ulan. Mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Medyo hindi po mainit ang klima, mga minamahal ko. Amen. Tama-tama lamang, mga minamahal ko. Pero baka ilan sa atin, mga minamahal ko, ay makaidlip, makatulog. Amen. Wag nawa, mga minamahal ko. Sapagat tayo po yan narito sa pananambahan. Amen. Kaya na kailangan po talaga maging attentive po tayo as we listen, mga minamahal ko, sa mga different testimonies, mga minamahal ko, na ating po mapapakinggan. Sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng mga awit, kabanatang 92, ang talatay 1 hanggang 2, mga minamahal ko. Ang sabi rito, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa kanyang pangalan o kataas-taasan. Ang sabi ng talatang 2, to show forth thy loving kindness in the morning and thy faithfulness in the night, every night, upang mapagkilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ang iyong pagtatapat gabi-gabi. So mga minamahal ko, hallelujah. Ani daw pong ipapaalam, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong mga minamahal na mga kababayan, kung gaano, mga minamahal ko, ang mahal na Panginoon ay tapat sa ating pong mga buhay. Amen? Amen? Ang sabi ng banal na kasulatan, your faithfulness is great. Thy faithfulness is great. Mga minamahal, they are new every morning. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, mula pa kagabi, mga minamahal ko, hanggang sa umaga na tayo po'y gumising, mga minamahal ko, taglay po natin ang kalusugang ito, ang kaisa-isang buhay na ito, mga minamahal ko. Iyan ay katapatan ng Diyos. That's God's faithfulness. Mga minamahal ko, inaas, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, yung patuloy na katapatan ng Diyos sa ating pong mga buhay, simula nung tayo po'y makakilala sa Kanya, mga minamahal ko, ang Kanyang patuloy na pag-iingat, tawarang loving protection sa ating mga paglalakbay, sa mga minamahal ko, hallelujah, problema na binigyang mga minamahal ko solusyon ng mga Panginoon sa ating pong mga buhay. Amen? Sa mga minamahal mapagpapala na ating pong nakamta, mga minamahal ko, dati-dati mga minamahal ko, naroon ang kahirapan sa ating pong mga buhay. Ngayon, mga minamahal ko, tayo po'y pinagyaman. Amen? Mga minamahal ko, asenso ang ating pong mga buhay, mga minamahal ko. Yan po, mga minamahal ko, ang ating pong ipapahayag kung paano tayo binago ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung paano tayo, mga minamahal ko, iniligtas, mga minamahal ko. Amen? Dito sa COVID-19 na pandemic na ito, mga minamahal ko, na magti 3 years na, bagamat talagang hindi na gaanong malala ang sitwasyon, mga minamahal ko, hallelujah. Pero alam naman po natin, mga minamahal ko, na talagang hirap pa rin, mga minamahal ko. Amen? Ang mga tao, economically, mga minamahal ko, sapagkat alam nga po natin may kaakibat, mga minamahal ko, na talagang idinulot na kahirapan itong pandemyang mga minamahal ko ating pong pinagdaraanan. Pero nanatiling tapat ang Diyos, mga minamahal ko, amen? Sa ating pong mga buhay, mga minamahal ko, hindi tayo pinabayaan ni iniwanan man na ating pong pinakamamahal na Panginoon. That's the good thing to know. Amen? Habang tayo po'y naglilingkod, mga minamahal ko, hallelujah, talagang naipamamalas naman ng Panginoon ang kanyang katapatan sa ating pong mga buhay. Kaya akin na pong pinaghahanda ang mga blessed na maghahayag ng kanilang pong pasasalamat. Ngayon pong Sunday General Worship, tayo po'y pangunahan ng ating beloved elder, beloved Brother Roman Benitez. Sundan po sila ng mga papuring awit ng ating beloved adult choir. Maganda rin ang ating beloved Sir Nida Bakuyag, ating beloved Brother Salvador Pukis,
At sundan po sila ng ating beloved Children's Choir. At akin din pong pinaganda ating beloved Sister Riza Briones, ating beloved Brother Judel Aquino, at ating beloved Sister Lina Perez. Kaya sa mga nabanggit na mga kapatid, mga minamahal ko, dati na po tayong maghanda, manalangin ng husto mga minamahal ko, bang maging blessing, ating po maihahayag ng mga testimony, mga minamahal ko, maging kaparaanan ito ng mga Panginoon, upang maabot ang pangangailangan ng ating po mga minamahal na mga kababayan. Amen, na may mga pangangailangan. Yung ating po mga webcast viewers, mga minamahal ko na mga hindi pa Kristiyano. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At this point in time, mga minamahal ko, atin po munang welcome ang ating beloved newcomer, ating beloved Brother Berhilio Santos. Sila po'y galing ng Barangay Lukban, San Carlos City, Pangasinan. Welcome po sa ating mga kapatid. At ang mahal na Panginoon magpala po sa inyo. At manatili lamang kayo nakaantabay. Pakinggan mainam ang mga ilalahad ng mga patotoo ng ating mga minamahal mga kapatid. At isang tiyak na bagay, kayo naman po mga minamahal ko ay makakatanggap ng pagpapala. Hindi lamang mga minamahal ko, hallelujah, ordinaryong pagpapala sapagkat ang talagang nakalaan, inilalaan naman ng Panginoon ay yung mga spiritual na pagpapala na talagang mga minamahal ko kinakailangan po natin sa buhay. So atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion. Narito na po ating beloved Brother Romy Benitez, ating beloved elder. At maganda na po ang ating beloved adult choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang dubling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida at sa kanilang buong beloved Almeida children, Almeida family at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapwa manggagawas sa ating mga beloved bisita, sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang tanghalan na po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na muli aking maibahagi ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa aking buhay, mga minamahal, dahil nung nakaraang buwan, mga minamahal, ako ay nakaramdam ng hindi kaaya-ayas sa aking katawan, na sa aking tagiliran, sa aking likod, mga minamahal, talagang nandyan ang talagang makirot ang aking naramdaman, mga minamahal, na talagang ito ay talagang nagpahirap sa akin, talagang nahirapan akong maglakad, nahirapan akong tumayo, mga minamahal, at yung kirot na yan ay talagang 3 gabi na hindi ako makatulog, mga minamahal, sa tindi ng kirot na yan. At talagang ako ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos na ang naramdaman kong yan, ito ay talagang aalisin, pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking ginawa, mga minamahal, habang nararamdaman ko ang kirot na yan sa aking katawan, ang ginawa ko ay nagpuri lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay, mga minamahal, na unti-unti yung kirot na yan na aking naramdaman sa aking tagiliran, ito ay unti-unting pinagaling, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos at hanggang ngayon talagang
nandyan na ang kagalingan, hindi na bumalik, hindi ko na naramdaman ang kirot na yan. Kaya't salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na ang ating dakilang Diyos ay ang kanyang pangako mga minamahal ay aking nakamtan at isa pang pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang ating dakilang Diyos nung ako mga minamahal ay idinakong muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus doon sa lugar ng Alcard, sa lugar ng Middle East, mga minamahal na talagang ako mga minamahal ay talagang pinagkalooban na muli ng trabaho ng ating dakilang Diyos. At nung ako mga minamahal ay nandoon mga minamahal, talagang ipinangako ko sa ating dakilang Diyos na ang aking first fruit ay ibibigay ko sa ating dakilang Diyos. At yun po ang aking ginawa mga minamahal. At nung ako mga minamahal ay nagtatrabaho na doon, umabot na ng isang taon mga minamahal, isang taon at kalahati sa aming kumpanya. Ay nagkaroon ng layoff mga minamahal, nagkaroon ng tanggalan ng mga manggagawa. Weekly mga minamahal, talagang inilalagay nila sa bulletin board ang lahat ng matatanggal na manggagawa mga minamahal. At purihin ang ating dakilang Diyos dahil sa mahigit 1,000 mga manggagawa ang natanggal ay hindi ako nakasama doon sa na-layoff. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi ko na talagang tunay ang pangako ng ating dakilang Diyos na hindi ako nakasama doon mga minamahal. Kaya doon ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang akala ko mga minamahal, umabot muli ng mahigit 3 years, nagkaroon muli ng panibagong layoff mga minamahal. At di tulad ng dati na marami ang matatanggal at ako'y nagulat mga minamahal dahil ipinatawag ako ng HR mga minamahal na ako daw ay na-layoff mga minamahal. Ako lamang mag-isa mga minamahal. Kaya sa aking isip, nagtiwala akong muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa madalit sabi, ako ay talagang huminto na sa aking trabaho. Talagang inihanda ko na ang aking mga gamit, mga minamahal. After ng isang linggo mga minamahal, ay talagang binawi nila yung kanilang sinabi at ako ay pinabalik muli sa trabaho. Hallelujah. Nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang totoo talaga at talagang buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. At isa pang pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang aking beloved wife at ang aking beloved daughter na ang kanilang karamdaman na asma mga minamahal na talagang ito'y nagpahirap at ito'y matagal na talagang ito ay kanilang karamdaman mga minamahal. Ngunit nung kami mga minamahal ay nadako dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung kami mga minamahal ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida, yung karamdaman na asma ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, unti-unti ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang biyaya, sa lahat ng kanyang pagpapala, mga pagpapala material, pagpapala physical, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan
Sapagkat yan ay para sa ating mong pinakamamahal na Panginoon. God bless your beloved elder, beloved Brother Romy Benitez sa pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na talagang tayo po ay nag-i-enjoy ng pribilehiyo, mga minamahal ko. Amen? Ng pabor mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung kayo may masinop na nakinig sa Kanya pong patutuo, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, twice, mga minamahal ko, na nagbaba ng memorandum, yung Kanya pong pinagtatrabahuan na magkakaroon ng mass layoff sa kanilang mga laborers dahil nalulugi, mga minamahal ko, ang kumpanya. Pero mga minamahal ko, pangako ng mahal na Panginoon, and that I will rebuke all the devourers for your sake, ang sabi ng banal na kasulatan. Aking sasawayin ang mga mananakmal dahil sa inyo. Iba't yan po, mga minamahal ko, ay talagang nagpapatunay lamang na tayo po espesyal sa ating dakilang Diyos. Amen? Of all people, yung mga minamahal ko, patutuo na ating pong beloved Brother Gerardo Malasan nung Wednesday. Sino pong nandito nung Wednesday at na nakapakinig ng kanya pong patutuo? Doon pa sa dako ng London, mga minamahal ko, nagkaroon din, mga minamahal ko, ng talagang pagkalugi, mga minamahal, yung kumpanyang kanyang pinagtatrabahuan. London na po yun, mga minamahal, ha? Pero, mga minamahal ko, talagang dakila at pong pinakamamahal ba ng Yesu Kristo. Na talagang, sabi nga po niya, mga minamahal ko, nung nagpatubad, mga minamahal ko, ng layoff, mga minamahal ko, ng pagtanggal sa mga empleyado, mga minamahal ko. At talagang marami silang pinagpipilian. At alam niyo po, mga minamahal ko, sa dakong abroad, mga minamahal ko, kapag ka-Asian, mga minamahal ko, ay mas uunahin nila yung mga ibang nationality, mga minamahal ko. At ang kakompetensya pa man din ng ating mga kapatid ay mga European. Amen? Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang isang anak ng Diyos, mga minamahal ko, hindi niya hinuhuli. Amen? Paano nila tatanggalin, mga minamahal ko, ang ating pong mahal na kapatid na twice pa, 2 beses pang naging employee of the month ng kanilang kumpanya. Dahil nga yan, mga minamahal ko, sa pangako ng Diyos that I will rebuke, sasawin ng Panginoon ang mga mananakmal. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, the only Asian, mga minamahal ko, doon sa kanilang kumpanya na talagang hindi nila matanggal sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, nag-i-enjoy ng pabor ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mong pinakamamahal na Panginoon. Habang naghahanda ating mga beloved adult squad, tayo po ng lahat ay tumayo, mga minamahal ko. Ating po munang awitan natin mga pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong marilang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Ating samahan, mga minamahal kong mga ina at ama ng tahanan na napabilang po sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adults Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin muna napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo. God bless your beloved adults choir. Maraming salamat muli sa ating mga pinakamamahal na Panginoon na tayo po'y kanyang sinamahan. Amen. At mga minamahal ko, hallelujah, tayo po ay mga minamahal ko tuloy-tuloy na sa pakikinig ng ating pong mga minamahal na mga kapatiran na nabigyan po ng pagkakataon na maghayag ng kanila pong mga patotoo at atin na pong tinatawagan, ating beloved Sister Nida Bakuyag at sila po ay sundan na ating beloved Brother Salvador Pukis. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldy Shad Almeda. At palagi nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumati rin po ako sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po, nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sapagkat ako po'y kinahabagan ng mahal na Panginoon na makilala ko siya sa gawain ito. Tunay nga mga minamahal na dati po, ako rin po mga minamahal ay hindi po basta-basta po, hindi po basta-basta po mga minamahal na masyaran po sa mga ganitong gawain sapagkat ako po mga minamahal ay napakatigas din ng aking puso. Talagang nandiyan na noon po mga minamahal, inuuna ko po lahat ang mga hindi po mga minamahal na mga hindi po mahalagang bagay, kundi yung pong mga minamahal talagang nandiyan na nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon Jesus. Dahil po tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoong Jesus na sa isang kapatiran natin po sa dako ng Manila po, kapitbahay namin. Nandiyan na madalas niya po akong sinishiran. At ngunit nandiyan na binabaliwala ko lang po ito. Biglaan na lang po mga minamahal na nagkaroon po ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis po sa kanyang buong katawan. Tunay nga na nandiyan na dinala ko po ito sa doktor. Sa pakamutan po mga minamahal ng specialist ang doktor po mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan sapagkat lahat ng gamot na ginagamot ko po sa kanya, ito po ay pasamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na lahat ng mga itinuro po sa akin na para gumaling pong aking anak, talagang nandiyan na ginagawa ko po ito mga minamahal upang gumaling lang po ang aking anak. Hallelujah, praise God. Ngunit di ko po ako. Hanggang po mga minamahal, wala na po akong magawa. Naalala ko po yung kapatiran po na nag-share po sa akin na ito po'y binabaliwala ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay na napakabait naman na Panginoong Jesus sapagkat doon ako po sumama sa dako po ng Marikina po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na sa pintuan pa lang po mga minamahal. Tunay nga na talagang kakaiba po yung aking nararamdaman sapagkat ibang-iba po mga minamahal na nandiyan yung naninindig yung aking mga balahibo at nandiyan nakita ko po yung mga kapatiran na talagang nakaputi po mga minamahal at sobrang kagalahan ko po. At tunay nga na ako po'y nakinig po ng mga ganitong mga patotoo na talagang dito po mga minamahal na ang mga cancer po mga minamahal ay talagang tinanggihan na ng doktor dito po sa gawain ito po, idinadala nila, sila po'y pinapagaling ng mahal na Panginoon. Andiyan yung mga kitong po mga minamahal na napakinggan ko rin po mga minamahal. Na talagang ito po ay nililinis ng mahal na Panginoong Jesus nung sila po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, ako rin po mga minamahal ako'y hindi nagdalawang isip.
Nung pagkatapos po ng gawain, mami na mahal, ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus. At nagpatuloy na dumalo po ng 3 beses sa isang linggo po. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan po nasa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus sa pangunat panalangin po ng ating mahal na pastor po, Wilde Shad Almeda. Yung pong galis ng aking anak na punong-puno sa kanyang buong katawan, wala na po akong pinahid. Wala na rin po akong pinapainom na antibiotic. Nagpatuloy lang po akong dumalo dito po mga minamahal. Tunay nga na aking mahal kong anak, ito po yung karamdaman niyang galis, ito po inilinis at pinagaling ng mahal na Praise the Panginoon. Lord. Oh, glory to God. At tunay Hallelujah. nga po mga minamahal na ako rin po, mahina rin pong aking baga sa matagal na panahon, bata pa po ako mga minamahal talagang nandiyan na pag ako po mga minamahal ay sinipon, inubo talagang nandiyan na napakatagal po ito mga minamahal mawala. Umiinom din po ako ng gamot, pero nandiyan po rin po mga minamahal. Subalit, nung ako po napabilang po sa gawain ito po, dumalo, nabautisman sa tubig, alam niyo po mga minamahal, yung karamdaman kong yan, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. At dati po mga minamahal, nandyan din po mga minamahal, yung aking beloved husband din po, talagang manginginom din po yan mga minamahal. Dati po mga minamahal kapag nandyan na tinatawag po siya, talagang hindi niya yan tinatanggihan mga minamahal. Subalit po sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, nung siya rin po itinawag ng mahal na Panginoong Jesus, alam niyo mga minamahal, ang sinasabi na lang niya na binago na siya ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. At gayon din po, ako rin po mga minamahal ay nakaranas ng mga grabing himala po sapagkat ako po mga minamahal 2004 po, nakunan po ako mga minamahal, nag-bleeding po ako na 1 linggo po mga minamahal, talagang na tuloy-tuloy po ito mga minamahal. At talagang nanghihina na rin po ako mga minamahal. Tunay nga na sabi ko po, mahal na Panginoon, talagang alam kong hindi mo ko papabayaan sa dami ng mga himala dito. Sa gawain ito, ako nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po ako pupunta sa doktor, hindi po ako magpaparas pa. Ikaw lang ang inaasahan ko. Hallelujah, sabi ko po, naman. Sabi nga nila, mamatay mabuhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal. Ako po nananampalataya, nagtiwala sa malapay na nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, bagamat yung pitos na yan po'y bulok na sa aking sinapupunan, tunay nga na sa pagpupuri po, napakahalaga po ang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan lang po mga minamahal, tunay nga na ang mahal na Panginoong Jesus ang nagpalabas yung pitos na yun na bulok na po sa aking sinapupunan. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo rigid ang pagpapalang espiritual, kaya't ang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sir Nida Bakuyag. Sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. Tunay nga po mga minamahal ko, kapag 100% ang ating pananampalataya, mga minamahal, amen? Ang kapangyarihan na ating pinakamamahal na Panginoon ay kikilos sa ating pong mga buhay. Napakadelikado ang kanyang kalalagayan, mga minamahal ko, sapagkat bulok na yung fetus, mga minamahal ko, doon sa kanyang sinapupunan at maari pong malason. Amen? Ang ating pong mga kapatid, talagang delikado po yan, mga minamahal, kapag hindi po natanggal, mga minamahal ko, yung nabubulok ng mga minamahal ko na fetus, mga minamahal. Pero ang kaparaanan ng mga Panginoon ay ganun na lamang. Siya po mga minamahal ko. Ang sabi nga niya, mga minamahal ko, yung power of praise. Amen? Yung kapangyarihan ng pagpupuri, mga minamahal ko, lubhang napakahalaga. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, kusang lumabas, mga minamahal ko, yung fetus, mga minamahal ko na nabubulok na. Amen? Ayun po yung himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat kung hindi po yun lumabas, maaring 6 feet below the ground na yung ating po mga kapatid. Yan po mga minamahal, all for the glory of God. Amen? Lahat yan ay para sa kalawalatian na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong pakinggan ang patutuo ng ating pong mga kapatid, ating pong beloved brother Salvador Pukis. At maganda na po ating beloved children's choir sa kanilang mapapuring awitin. Amen.
Praise the Lord po. Ang mataas na pagbati at pagluluwat at pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Ako'y napapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Diyan po mga inamahal. Nung July po mga tunay po mga inamahal, ako'y natrangkaso mga amena, napasakit ang aking mga katawan po mga inamahal. Ngunit ako'y, hallelujah, ako po'y nagpuri lang, hallelujah, nagsisi sa aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal. Ang aking karamdaman po mga inamahal, trangkaso, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. At ako rin pinapapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ito pong September po mga inamahal. Ang aking apo po mga inamahal, ito po'y kinimborsyon po mga inamahal, tunay po mga inamahal. Andiyan po mga inamahal, ako po'y nagtatrabaho po, ako po'y sinasinundo mga inamahal. Tunay po ang aking apo mga inamahal. Hallelujah. Na-conversion po mga inamahal, tumirik ang kanyang mga mata mga minahal. Hindi po nila halos, hindi nila alam gawin ang aking mga asawa, ang aking anak po mga inamahal. Tunay po andiyan po mga inamahal. Siya po'y pinausukan mga minamahal, ang mga minahal, tunay po mga inamahal. Ako po'y sinundo sa aking pinagagawa ng halbak po mga minahal, tunay po andiyan po mga inamahal. Huwag dating ko mga minamahal, ang aking apo mga inamahal, andiyan po mga inamahal. Tunay po yung kutsa po naka ano sa kanyang bunganga po mga inamahal. Ngunit ako'y napapasa sa ating pinakamamahal po siya, hallelujah. Sabi ko sa aking mahal na anak, umihi ka ng backup prayers na gawain sa hallelujah. Umihi kami ng backup prayer dito mga mahal. Sabi ng ating manggagawa sa ating beloved, Joven Pire, magpuri kayo. Kaya sabi ng ating manggagawa po mga inamahal, kabi pinagpuri mga minamahal, tunay po mga inamahal. 10 aawitin lang po mga inamahal, tunay po aking ilihan po mga inamahal. Ang aking apo mga inamahal, tunay po mga inamahal. Bigla na lang po, mama, tubig, sabi niya mga inamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal po. Ito po'y binigyan ng panibagong buhay. Thank you, Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal po, Jesus. Sa unang panalangin ating pinakamamahal pastor, tunay po tinutugon ng ating mga panalangin. Maraming salamat sa ating pinakamamahal po, Jesus. At andyan din po mga inamahalin. Pinapasalamat din po ang ating pinakamamahal po. Hallelujah. Ang aking manugang po mga amin, andyan po hallelujah, andyan po mga inamahalin. Siya po nagdiriwang ng kanyang karawan po mga inang ngayon po mga inamahal. Andiyan sa kasama natin nagpupuri sa ating pinakamamahal. Hallelujah. Andiyan din po mga inamahal, tunay po siya rin po binago na ating pinakamamahal. Siya po hallelujah, maraming bisyo po nagsisigarilyo at naging maalak po, tunay po binago siya ng ating pinakamamahal. Siya po nabautisman din po mga inamahal. Akin din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal nung wala pa ako pasagawain ng Jesus Miracle Crusade po mga inamahal. Andiyan po ang aking karamdaman, panakit dibdib, pasma po, panakit ng mata po, panlalabo po mga minamahal, tunay po. Andiyan ang aking mga bisyo, mga minamahal, isang araw po mga minamahal. Tunay po napakinggan ko ang gawain ng Jesus Miracle House, si Reggie po mga minamahal. Aking pong sinubaybayan po ng mga minamahal. Aking mula sa umpisa agad pagtapos at pangaral ng ating pinangaral na magagawa po na. Andiyan po mga minamahal sa ating pangaral natin manggawa. Huwag lamang kayong makontento ng inyong pakinig at kayo dumalo at lubos kayong pagpapalain ng ating pinakamamahal. Hallelujah. Andiyan po mga inamahal, ako po'y dumalo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade po mga inamahal. Ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. At ang aking mga bisyo po mga inamahal, tunay po, ang aking mga bisyo, pag-iinom ng alak, pagtataya ng wedding, ito po'y dalis ng ating pinakamamahal. Ako'y binago ng ating pinakamamahal na po Jesus. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan. God bless you, our beloved Brother Salvador Puki, sa inyong pong patutuong yan. Ang ating mahal na Panginoon, mga winamahal ko, hallelujah, ay madaling panaingan. Amen? Amen? Siya, mga winamahal ko, talagang madaling mabagbag ang kanyang puso. Ang sinabi nga ng ating mga kapatid, wala siyang ginawa kundi 10 papuring awit. Sabay, mga minamahal ko ng pagluhod, mga minamahal ko taimtim na pananalangin. Yung kanyang anak, mga minamahal ko na kinukonvulsyon, mga minamahal ko may malubhang karamdaman. Yan po mga minamahal ko pinagaling, mga minamahal ko ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sabi ng Psalms chapter 28 verse 2. Ang sabi dito mga minamahal ko, hallelujah, dinggin mo ang tinig ng mga pananaing, pagka ako'y dumadaing sa iyo, pagka ang aking iginagawad
ang aking mga kamay sa dako ng banal na sanggunian sa iyo. Kapag mga minamahal ko, nag-umpisa ng magpuring isang anak ng Diyos. Amen. Taimtim na panalangin, mga minamahal kong kasabay na may pagsisising mga minamahal ko diwa, at sa puso, mga minamahal ko, madaling mabagbag ang damdamin ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi matigas ang puso ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po, mga minamahal ko na kanyang mga anak, mga minamahal ko, talagang so special. Talagang mga minamahal ko, talagang ang pabor ng mahal na Panginoon ay ini-enjoy natin. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang napakainan, napakasarap na patuloy na magpaglingkuran natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. With all these benefits, mga minamahal ko, amen, nawala sa iba. Ang mga anak ng Diyos, kung minsan mga minamahal, hindi po nakikita ang mga benepisyong ito. Ang tinitignan nila mga minamahal, puro material, puro pinansyal na pagpapala. Pero itong ating mga panalangin na binibiging katugunan ng mahal na Panginoon, amen, para bagang walang mga minamahal ko kwenta, mga minamahal ko. Mga minamahal ko, hallelujah, matuto tayong magbilang ng atin pong mga pagpapala. Let us count our blessings, sabagat hindi natin mga minamahal ko yung bilangin yan. Amen? Amen? At this point in time, mga minamahal ko, habang naghahanda ang ating beloved Chikiting, mga minamahal ko, tayo pong lahat, mga minamahal ko, tumayo at tayo pong umawit sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes not see, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes not see, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ating samahan, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating mga chikiting na ito, mga minamahal ko, sa kanilang mapapuring awitin. Na beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord! Hallelujah!
Praise the Lord. Hallelujah. God bless your beloved children's choir. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon sa mga papuring awitin na yan na inihandog ng ating mga beloved chikiting. At ang sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, paano natin mga minamahal ko, hallelujah, talagang mapapalaki itong mga batang ito ng, amen, maging wise and most of all, mga minamahal ko, maging God-fearing na tinatawag. May takot sa Diyos. Amen? Sabi nga ng Proverbs chapter 22 verse 6, train up a child in the way they should go, and when they become old, they will not depart from it. Turuan mo ang mga bata sa daan na dapat niyang lakaran. Kapag ka tumanda siya, mga minamahal ko, hindi niya kaliligtaan. Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon Hesus Kristo. Hallelujah. Talagang napaka-challenging magpalaki ng mga bata ngayon sa ating pong generation. Amen? Dami nating mga parientes, mga minamahal ko, dami nating kaagaw. Amen? Mga outside influencers, mga influences, mga minamahal ko na tinatawag. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ng mga ilan, mga minamahal ko, doon daw natatapos yung masecure natin yung kanilang education, good education, mga minamahal ko, sapagkat magagarantiya yan ng magandang future. Pero ang sabi nga, kapag hindi po natin sila nadala sa mahal na Panginoon, kahit na mapatapos natin sila ng anumang kurso, mag-aral man niya ng doctorate, mga minamahal ko, kung hindi rin sila maglingkod sa mahal na Panginoon, it's nothing. Amen? Hindi natin nagawa yung talagang obligasyon po natin bilang mga magulang. So ang number one, mga minamahal, dapat nating isaalang-alang talaga ay yung atin silang madala sa paanan ng mahal na Panginoon, maglingkod sila, mga minamahal, upang magmana sila ng eternal life, buhay na walang hanggan. And that's, mga minamahal, that completes our parental, mga minamahal ko, duty and responsibility, ika nga. Amen? Amen? Lahat ng sumasang-ayon, magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved Teresa Briones. At maganda na po ating beloved youth and singles choir sa kanilang mapapuring awitin. Maganda rin po ating beloved brother Judel Aquino at ating beloved Sterlina Perez. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilda Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Nina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon na po sa inyong lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay mula pa po nang makilala kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati po mga minamahal, bago po kami makakilala dito, ako po ay isa na rin pong born-again Christian na tinatawag, ngunit ito po ay sa Trinitarian Church din po dito sa Dako ng San Carlos. Subalit, kahit po ako'y dumadalo doon, andyan po na wala pong kasagutan ang aking mga panalangin, lalo-lalo na po na makasama ko ang aking beloved husband sa pagsamba, sapagkat noon mga minamahal, ang aking pong mahal na asawa ay puno-puno po ng bisyo at pagbabarkada, mga minamahal, andyan po na lagi po kami nag-aalala kung anong oras po siya uuwi, minsan madaling araw na po at hating gabi. Wala pong kapayapaan ng puso at isipan namin, mga minamahal. Subalit nung makakilala po kami sa gawain na ito, year 2016, andyan po na tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoon na aking asawa. Siya Praise po, the Lord. Hallelujah. inalis na po ang kanyang mga bisyo at nagkaroon po ng kapayapaan ng aming buhay. Kaya labis-labis po ang pagpasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong kasagsagan po ng pandemya, year 2020, ang dami pong company na nagsasara, mga minamahal. Subalit, ako po ay pinalad na mapabilang sa isang essential industry po. Kaya po, ang aming company ay patuloy po na nag-ooperate. Kaya labis-labis po ang aking pasasalamat Praise sa ating God. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Hesus. Andyan din po, nung kasagsagan rin po ng pandemya na iyon, mga minamahal, nire-required po ng mga boss na mga may-ari po ng company na magpa-vaccine po ang kanilang mga empleyado. Subalit po sa
aming kumpanya po ay hindi po kami ni-required ng aming boss. Kaya labis-labis din po ang pagpasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. At sa kahabagan lang po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, marami rin pong kapatiran na nabigyan po ng hanap buhay mga minamahal. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot ng may kabanalan. Sapagkat dati-dati po mga minamahal, dahil hindi ko po ito nakasanayan, ako po ay madalas magpantalon, mag-sleeveless at mag-short. Subalit sa pagtuloy po na pagdalo, andyan po na ako'y tinuruan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na kalugod-lugod sa kanyang may suot ng kabanalan. Kaya labis-labis po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga kagalingang ipinagkakaloob niya sa amin. Bagamat kami po ay nagkakasakit, hindi po maiwasan ito lalo na sa panahon ngayon. Pero never po kami umiinom ng gamot. Andiyan lang po na nagpupuri, humihingi ng tawad sa ating mahal na Panginoon. Kanya po kami ay pinagagaling. Kaya labis-labis po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bagamat hindi po karapat-dapat, kami po kasama ng aking dalawang anak ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Amen. Kami po Hallelujah. ng aking anak na babae bilang mga awit po at ang aking anak na lalaki ay bilang part po ng webcast team. Kaya labis-labis po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, paglabas po at pag-uwi ng bahay, at sa wisdom and understanding na pinagkakaloob niya sa aking mga anak sa kanilang pag-aaral. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, karangalan, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Brisa Briones, for that blessed testimony. Sabi ng Psalms chapter 31 verse 7, mga minamahal ko, hallelujah, I will be glad and rejoice in thy mercy, for thou hast considered my trouble, thou hast known my soul in adversities. Mga minamahal ko, ang sabi dito, ako'y matutuwa at magagalak sa iyong kagandahang loob, sabagat iyong nakita ng aking kadalamhatian, iyong nakilala ang aking kaluluwa sa mga kasakunaan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang sabi ng ating mga kapatid, hallelujah, talagang pinagpalang lubos ang ating kanilang kumpanya, mga minamahal ko, sabagat hindi naman po lingid sa atin, mga minamahal ko, that so many businesses, mga minamahal ko, ay talagang napilitang magsarado. Amen? Amen? At talagang naiwan lamang yung mga essential businesses, mga minamahal ko, lalo na kapag nakalinya sa pagkain. Amen? Kinakailangan talagang magbukas sa mga gamot, mga minamahal ko, hallelujah, at yung mga healthcare services, mga minamahal ko, mga ospital. Pero the rest, mga minamahal ko, yung tourism industry, mga minamahal ko, yung hotel, mga minamahal ko, at ng mga kung ano-ano pang mga restaurants, mga minamahal ko, mga businesses, mga napilitang magsarado. At mga minamahal ko, hallelujah, yung kanilang pinagtatrabahoan, mga minamahal ko, ay talagang mapalad sila, mga minamahal ko, ng mga empleyado sapagkat Kristiyano. Hindi niya ni-require talaga, mga minamahal ko, na magpa-vaccine, mga minamahal ko, ang lahat ng kanilang mga empleyado. At mga minamahal ko, hallelujah, yung mga pabor na yan, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang atin pong ipinagpapasalamat. We rejoice, mga minamahal ko, and exceedingly glad, mga minamahal ko, dahil mga minamahal, nakapatnubay ang mahal ng Panginoon. Amen? That's the handiwork of the Lord. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, sinong hindi magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating pong patuloy na ini-enjoy na pribileyo, mga minamahal ko. Talagang tayo nga po, mga minamahal ko, talagang so special. Sabi ko nga kanina, mga minamahal ko, hallelujah, talagang merong pabor, mga minamahal ko, mahal ng Panginoon. Special favor sa kanyang mga anak. Palakpakan po natin ating pinakamamahal ng Panginoon habang naghahanda ating beloved youth and singles choir. Tayo munang lahat ay umawit sa ating dakilang Diyos, mga minamahal ko. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world when it was being right.
stop me spinning, give me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life is not a circus since I found the Lord. I'm yours forever, take me and never leave me away. I've waited so long, but I so was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I still belong deep down in my heart. I wonder why I didn't love you from the start. You are my heaven, always forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, went up with creases until you came. Now I live always simply to worship your name. Waited so long, but I so was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I still belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. And I wonder why I didn't love you from the start. Praise the Lord, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, ating samahan ang mga hanay ng mga kabataang ito na napabilang sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. God is faithful and is able to do anything's impossible. On Him you can depend. He's closer to you than any friend. Don't ever lose your trust in Him. God is faithful, and faithful is our God. God is faithful, faithful is our God. God is faithful, and He's able to do anything is impossible. Anything is impossible. On Him you can depend. He's closer to you. Don't ever lose your trust. God is faithful, our God. Hallelujah, Jesus. God is faithful, faithful, our God. He's standing by your side, devoted to His own. There's nothing we won't do. He cares for you. It's closer to you than any friend. Don't ever lose your trust in Him. God is faithful, faithful is our God. God is faithful, faithful is our God. God is faithful, and He's able to do anything is impossible. Anything's impossible. Who's closer to you? Don't ever lose your trust. God is faithful, faithful is our God.
faithful, faithful, needed, you are provided. Heavenly Father, you're so faithful, needed, you are provided. Heavenly Father, you're so faithful, faithful, needed, you are provided. Heavenly Father, you're so faithful, faithful, needed, you are provided. Heavenly Father, so faithful, faithful to me, faithful to me, faithful to me, faithful to me, faithful, faithful to me, faithful to me, faithful, faithful to me, faithful to me. Hallelujah. Worthy to be praised. Hallelujah. Hallelujah.
We thank you, Lord. Hallelujah. We thank you for this Jesus. We thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. That's what you are. You're unchangeable, unstoppable. That's what you are. You were God the Lord from before time began. You're on your throne. You are God alone. And right now, the good times and bad, you're unchangeable. You're unchangeable. From before time began, you are
Patuloy natin paborito. Ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy natin pasalamat. Pagurihan natin pinakamamahal. That's what you are. You're unchangeable, unshakable. You're unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, unshakable. You're unstoppable. That's what you Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga sitwasyon ngayon, kung tayo ba'y nakakaramdam ng panlulupay pa, ng takot, tandaan natin yung sinasabi na ulit dito, God is in control, is unchangeable, is unshakable, is unstoppable. Purihan natin yung pinakamamahal mo. Pwede bang isa pa? Masamahan natin yung kono ng awiting ito. Napakasarap na bigay. Patawisan pa na presensya natin pinakamamahal na Panginoon. And right now, from the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone. And right now, from the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Napakabait na natin ang pinakamamahal na Panginoon. He's worthy to be praised. God bless you, beloved youth and single squad. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang walang sapat na kataga na ating pong mabanggit para maipaabot po natin ang ating pong pasasalamat. Nasa tuwi-tuwi ng mga minamahal ko, tayo po hindi binibigo na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kanya pong idinadalo yung kanyang napakatamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Patuloy po tayo sa pakikinig ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo
narito naman po ating beloved brother Judel Aquino. At sunod po siya ng huling magbabahagi ng kanyang pasasalamat, ating beloved Sister Lina Perez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpuri, pagluwalhati, pagdakilay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako rin po nagpapabot ng dobling paggalang pagbati po ng pagpalang araw sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa patuloy na pag-alala ng mga ginto ang turo at aral po natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanyang mga beloved children, at sa ating po mga kapiling mga beloved elders, at sa ating po mga beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, at sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan mga datihan, maging sa ating mga live webcast viewers, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamalaping Jesus sa ganitong pagkakataong ito muli na ako kanyang kinahabagan upang may pahayag. Siya po ay aking maluwalhati sa kanyang kabutihan mga minamahal. Andyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalaping Jesus mga minamahal. Ang magtatatlong taon na pong pandemyang ito mga minamahal na ni minsan magmula ng start mga minamahal ng pandemyang ito hanggang sa mga oras na ito, ni minsan hindi po namin naramdaman na kayo po pinabayaan natin pinakamamahal na Jesus. Andyan na pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaping Jesus na sariwain ko po ng mga kasagsagan po ng pandemya mga minamahal kung paano kami pinagpala na ating pinakamamahal na Jesus na alam po natin na pare-parehas po tayong nakaranas ng mga pagsubok lalo na po sa ating pagdalo sa banal na gawain. Andyan na diyan namin napatunayan mga minamahal ang pagpapala at pag-ingat natin pinakamamahal na Jesus na naranasan po namin mga minamahal nung kasagsagan ng pandemya magmula kung isipin po natin mga minamahal Barangay Kubol hanggang dito po mga minamahal almost 9 kilometers yun mga minamahal. Andyan na naranasan po namin nilakad yan mga minamahal, magbike mga minamahal. Andyan na nung mga panahon yan mga minamahal na naranasan maglakad na aking mga beloved pinsan kasama aking beloved ating mga minamahal. Andyan na nung time na yun mga minamahal sa lahat ng madaanan ng mga police patrol mga minamahal sa kalye na palakad-lakad, andyan na hinuhuli nila mga minamahal. Ngunit nandyan ang kabutihan natin pinakamamalaping Jesus na sa paglakad ng aking mga kapatid, mga pinsan, mga minamahal. Andyan na nung dinadaanan po sila ng mga police mga minamahal, parang wala po silang nakikita. Andyan na maluwalhati nakakarating sa banal na gawain natin pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Andyan na pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus ng mga time na yan mga minamahal. Sa pagdaan namin sa mga checkpoints mga minamahal, andyan naranasan po namin na usigin kami mga minamahal. Andyan na pag pinagtatawanan kami na sinasabihan kami na tulog ang Diyos natin pinaglilingkuran mga minamahal. Andyan na that time mga minamahal supposed to be magagalit ang mga pulis na yan kahit na pinagtatawanan kami mga minamahal, nagagalit sila sa aming harapan. Andyan na sa isip namin mga minamahal, patuloy kaming nagre-rebuke mga minamahal. Andyan na sa patuloy na kabagan natin pinakamamalaping Jesus, hinihipo ang kanilang mga puso't isipan mga minamahal at pinapadaan nila kami at kami pinakakadalo sa ating banal na gawain mga minamahal. Pinapasalamatan sa ating pinakamamalaping Jesus at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaping Jesus mga minamahal. Nung last February lang po mga minamahal, nung ako'y kaloban natin pinakamamalaping Jesus ng isang trabaho mga minamahal, andyan na pinapasalamatan ko pong lubos sa ating pinakamamalaping Jesus dahil yung trabaho na yan mga minamahal ay hindi nagre-record po ng vaccination card mga minamahal na yung mga boss po namin sila pang nagsabi na wag po kami magpabaksin mga minamahal. Kaya tapos po pinapasalamatan sa ating pinakamamalaping Jesus maging sa aming trabaho mga minamahal na hindi po biro mga minamahal. Andyan na pagsusupervise ang mga tao mga minamahal lalo na po mga makasanlibutan mga minamahal. Kung wala ang ating pinakamamalaping Jesus, talagang hindi po namin kakayanin yan mga minamahal. Ngayon sa patuloy na kabagan na ating pinakamamalaping Jesus, araw-araw kaming binibigyan ng wisdom, knowledge mga minamahal kung paano sila utusan o mapasunod mga minamahal na taos puso na ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamalaping Jesus. Andyan na nung last buwan rin mga minamahal, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalaping Jesus nung nagkaroon na po ka ng face-to-face class mga minamahal. Andyan na sa section po namin mga minamahal na 80 plus po kaming student mga minamahal. Andyan, dalawa lang po kaming hindi na baksinan mga minamahal. Ngunit nariyan ang wisdom na pinagkakalob sa atin ng ating pinakamamalaping Jesus upang aming malampasan yan mga minamahal o maiwasan. Andyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalaping Jesus na bagamat hindi po nabakunahan mga minamahal, andyan na sa patuloy na pag-ingat, nakakapasok kami sa paaralan mga minamahal, maging kasama na aking mga kapatid. Kaya
puso ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, at sa patuloy na wisdom, knowledge, understanding na binapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming pagtatrabaho, sa paghipo sa aming boss, mga minamahal, na nung nagkaroon ng buwan, mga minamahal, nagkaroon kami ng face-to-face. Ay akala ko po ay tatanggalin na po ako, mga minamahal, ngunit tapos puso pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na sila po ang kumuha sa akin bilang mag-working student, mga minamahal. Kaya tapos puso ko po yan, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang lahat ng mga pagpapala na pinagkakalob sa buong pamilya namin, magmula sa pagpalang pisikal, pinansyal, higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang pong lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless your beloved Brother Judel Aquino sa pinagpalang patutuong yan. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, if God is with us, who can be against us? Amen? Talaga mga minamahal, kung kasama natin ang mga Panginoon, talaga yung mga mananakmal, yung mga talagang kumakalaban sa ating mga minamahal ko, patatahimikin ng mga Panginoon sapagkat anak niya tayo mga minamahal ko. Amen? Ipinagsasanggalang ng mga Panginoon ang kanyang mga iniibig at mga anak, mga minamahal ko na itinuturing. Amen? Na mga minamahal, we enjoy mga minamahal ko, hallelujah, yung kanyang proteksyon, mga minamahal ko, yung kanyang pabor, mga minamahal ko, at ang mga blessings, mga minamahal ko na talagang atin pong mga minamahal ko natatanggap mula sa ating dakilang Diyos. Tayo po ay darako na sa huling magpapasalamat, mga minamahal ko, ating beloved Sister Lina Perez. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon at manatili lang tayong gising, mga minamahal ko, medyo may kalamigan ng panahon. Pero hindi yan dahilan, mga minamahal ko, para hindi maging attentive at alive na alive ang mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Narito po ating mga kapatid at maganda na po ang beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsambat, pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At dobling paggalang at pagbati ang aking pong ipinapaabot sa ating minamahal at ginagalang ni Evangelista Wel de Estrada Almeda at sa mga di natin malilimutang turo at aral na iniwan sa atin ng beloved na ating minamahal at beloved Assistant Pastor Lina si Almeda, sa buong Almeda family, sa ating pong mga minamahal na manggagawa, sa pangangasiwa po na ating beloved Orden Preacher, sa kanya pong beloved daughter, at sa inyo pong lahat, mga minamahal kong mga kapatiran, baguhan manadtihan, at sa lahat po na ating mga bisita, ako po'y bumabati ng isang magandang tanghali na po sa ating lahat. In the name of Jesus, hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataong ito, ni pinagkalupo niya sa akin, na ako po'y muling makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat po ng mga biyaya, pagpapala at himala na ginawa sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po'y nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa kagalingan, mga minamahal, ng aming mga karamdaman. Nalilauna po ang aking mahal na anak, hallelujah, na may sakit po, nagkaroon po itong mga minamahal ng sakit sa kidney, mga minamahal. Tunay nga po na namamaga po, mga minamahal, yung kanyang kidney, mga minamahal, hallelujah, na yun po ang dahilan ng madaling pagbagsak ng kanyang katawan, hindi siya makakain, makatulog, mga minamahal, hallelujah. At ako po, mga minamahal, hallelujah, ay nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na wala ping imposible sa Kanya, mga minamahal. Ako po nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, humingi ng habag at awa, at nagsisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Hallelujah. Sa una, dalahin po na ating beloved pastor, tunay nga po, mga minamahal, hallelujah, sa habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, binigyan po ng lubusang kagalingan ang aking anak, hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Hanggang sa mga oras na ito, taglay po niya ang lubusang kagalingan at kalakasan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking pong mahal na anak. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, hallelujah, ang dakilang pagligtas, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking pong mahal na anak, mga minamahal. Hallelujah, dahil po nung nakaraang December po, mga minamahal, tunay po na hindi po sa inaasang pangyayari, mga minamahal. Pauwi po yung aking anak, galing po ng Pampanga. Pauwi po dito sa ating lugar, mga minamahal. Pagdating po doon sa dako po ng Bayangbang, mga minamahal, siya po ay nakasingle, mga minamahal.
Hindi po niya inaasahan, hindi po niya namalayan na mayroon po pala siyang sinusundan na kuliglig dahil madaling araw po yun, mga minamahal. Dahil po yung kuliglig, wala pong ilaw sa likod, wala po siyang sign, mga minamahal, hallelujah. At sa hindi po inaasahang pangyayari, mga minamahal, nabangga po niya yung likuran ng kuliglig, mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po yung sinasakyan na motor ng aking anak, mga minamahal, ay nagkawasak-wasak po yung mga sa harapan po ng motor, mga minamahal, hallelujah. Nagkahiwalay po yung sa harapan ng motor ng aking anak hanggang sa ang himalang kapamaraanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking anak upang hindi po siya tumalsik sa lakas po ng pagkakabangga po niya sa likuran po, mga minamahal, ng kuliglig. Yung pong bag na nakasabit po sa kanya, mga minamahal, hallelujah. Ayun po ang pumulupot sa manubela ng motor, mga minamahal, at kasama na rin po niya, mga minahal, na tumumba. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating Praise the Panginoong Lord. Diyos. Hallelujah. Sa pag-iingat niya sa buhay ng aking anak, mga minamahal, tunay po, ito po aking labis na pinapasalamatan, mga minamahal, hallelujah. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binigyan pa po ng kalakasan aking anak, hallelujah, na siya makauwi pa ng maluwalhati, mga minamahal, sa aming pong tahanan. Nakapag-drive pa po siya, mga minamahal, hallelujah, sa kabila ng nangyari sa kanya, mga minamahal. Tunay nga po na nakita po namin yung motor, mga minamahal, wala na po yung mga po niya sa harapan, mga minamahal, yung mga ilaw, mga minamahal, hallelujah. Parang kalansay po yung motor na inuwi po niya, mga minamahal. Subalit, dakilang Diyos na ating sinasampa, mga minamahal, sapagkat ang aking anak ay buhay na buhay, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, sa una dalangin na ating beloved pastor. Ito po yung aking pinapasalamatan, mga minamahal, at sa bilang isa, mga minamahal, ako rin po ay nag-aalala, mga minamahal, dahil po sumasakit po yung kanyang dibdib sa lakas po ng mga minamahal, na pagkaano po niya doon sa head ng motor, mga minamahal, hallelujah. At dinala po namin siya sa hospital, mga minamahal, pina-x-ray, baka po may nangyari po, mga minamahal, sa loob ng kanyang katawan, may nabali o anong maman, dahil masakit po yung kanyang dibdib, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa hinantay po namin, mga minamahal, ang paglabas ng kanyang x-ray, mga minamahal, hanggang sa pagbasa, mga minamahal. Tunay na ako pinagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, sapagkat wala pong anumang nangyari sa aking anak, mga minamahal. Kaya pinupuri ko at pinapasalamatan ang aking mamahal na Panginoong Hesus, at akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, hallelujah, dahil po nitong nakaraang September po, mga minamahal, hallelujah, halos 2 linggo po ako, mga minamahal, na nilalagnat, inuubo, hallelujah, sa dako po ng mga aldan po, mga minamahal, doon po sa ate ko, mga minamahal, hallelujah. Sabi ng ate ko, bakit hindi na lang po ako magpa-doktor, magpa-check up. Subalit sabi ko, hallelujah, gagaling ako sapagkat ang aming Diyos ay buhay, sabi ko, mga minamahal. Sabi niya, ba't di ka uminom ng gamot? Sabi ko, hindi na kailangan, sabi ko. Ako pinananampalataya, ang ginagawa ko po, mga minamahal, nagpupuri, nagsusumamo sa ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. Nagsisisi sa mga pagkukulang ko, mga minamahal, hallelujah. At patuloy, mga minamahal, na bagamat masama aking pakiramdam, mga minamahal, tunay, hindi po ako nawawala ng pag-asa. Ako po ay lubos na nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na pagagalingin po niya ako sa simpleng karamdaman lamang ito. Sabi ko, ako po, mga minamahal, ay patuloy na dumadalo doon, mga minamahal. Sabi na ating ko, ba't ka pa dadalo? May karamdaman ka. Sabi ko, hindi ako gagaling dito, gagaling ako doon sa banal na gawain. Sabi ko, tunay nga po, mga minamahal, sa habag at biyaya at awa ng ating dakilang Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, tunay nga po, mga minahal, na pinagaling po ako ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, glory to Sa mga God. oras na ito, mga minamahal, taglay ko po ang kalakasan at lubusang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa una at dalangin na ating minamahal na pastor, at akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ang matagumpay po namin, matagumpay din po namin pagtatapos, mga minamahal, hallelujah, sa aming pong pag-aani. Pinapasalamatan ko po ito, mga minamahal, sa biyaya na ipinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At
Akin din pong pinapasalamatan ang araw-araw na pag-iingat, paggabay na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming pong buhay, sa aking mga anak, at sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang pinansyal, material, pisikal, at higit po sa lahat sa spiritual. At ang pinakamataas na papuri pa sa salamat pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Lina Perez. Sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. Tunay nga po mga minamahal, hindi natin kayang tawaran ang pag-iingat ng mga Panginoon sa atin, maging sa ating pong mga loved ones. Covered po sila mga minamahal ko ng, syempre, panalangin mga minamahal ko ng man of God. The prayer of a righteous man availeth much, ang sabi nga ng banal na kasulatan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang totoo na kapag mga minamahal ko, tayo po ay nasa bangag ng alanganin, nasa bingit ng kamatayan, sa mga aksidente sa daan, mga minamahal ko, merong Diyos, mga minamahal ko, na nag-iingat sa atin. Sabi nga natin mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, kung wala yung backpack ng kanya pong mahal na anak na talagang pumulupot, niloob ng mga Panginoon, kaparaanan ng mga Panginoon na pumulupot doon sa manibela ng motor, yung kanyang backpack, amen? Sapagkat kung hindi mga minamahal ko, talagang titilapon yung kanyang mahal na anak, at kung hindi naka-helmet, mga minamahal ko, ay talagang disgrasyang malaki. Amen? At alam po natin mga minamahal ko, kung minsan yung may helmet na yan, mga minamahal ko, ay talagang hindi naman talaga, mga minamahal, yung dekalidad, mga minamahal ko, na talagang poprotektahan ng ulo. Ay yung fatal part, mga minamahal ko, ng ating katawan ay yung ulo. Pag nabagok po ito, mga minamahal ko, ay talagang malaking disgrasya. Subalit, ganun na lamang ang pag-iingat ng mga Panginoon. Ang sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa Aklat ng mga Awit, Kabanatang 121, ang talatay 8, mga minamahal ko, iingatan ng Panginoon ang iyong paglabas at ang iyong pagpasok mula sa panahong ito at sa magpakailanman. Grabe ang pangakong ito ng mga Panginoon doon sa kanyang matatapat at mga talagang mga anak, mga minamahal ko na tunay. Amen? The Lord will preserve thee from thy going out and thy coming in from this time forth. Hindi lamang ito temporaryo, mga minamahal ko. Ang sabi nga, from this time forth and even forevermore. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, mananatili magpakailan ang pag-iingat ng mga Panginoon. O minsan mga minamahal ko, dahil sa ating mga pagkukulang, tayo po ay talagang nakakalabag sa kalooban ng mga Panginoon. Doon, mga minamahal, dumarating yung mga paalala. Pero kapag tayo, mga minamahal ko, ay manatiling at matapat, mga minamahal ko, ang ating pong puso, mga minamahal ko, hallelujah, nakatuon sa mga Panginoon, sa atin ang pangakong ito na sinabi ng banal na kasulatan, and I will preserve thee, your going out and your going in. Amen? Labas, pagmasok, ngayon at magpakailan-kailan pa man. Purihin natin yung pinakamamalapan. That ends our testimony portion, mga minamahal ko. Sa ating mga minamahal na mabaguhan, kung meron man, patuloy kayong dumalaw, mga minamahal ko, sa ating pong Friday Overnight Worship, at mas marami pa pong testimonies ang inyo pong mapapakinggan. At at this point in time, mga minamahal ko, tayo pong lahat ay mag-concentrate na. Amen? Sa mga hindi pa nakadarama ng matamis at banal na presensya na ating pong pinakamamahal na Panginoon, huwag niyong, mga minamahal ko, pahintulutan, mga minamahal ko, na alis kayong empty sa banal na gawain, sabagat mga minamahal ko, malaking kalugihan po yan. Amen? Tayo po ay sumadya rito, mga minamahal ko, para mga mag-in-feeling, magkarga. Amen? Ng banal na Espiritu na ating pinakamamahal na Panginoon, sabagat, sabi nga, kakaharap na naman tayo sa isang linggong hamon, mga minamahal ko. Amen? At kapag wala tayong bala, wala tayong karga, dahil hindi natin, mga minamahal, sineryoso ang banal na gawain, amen? Kawawa tayo sa mga wiles, sa mga palaso, mga taktika ng kalaban. Mga minamahal ko, wala tayong pananggalang. Palakpakan po natin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, let's see to it, mga minamahal ko, that we will be an active worshiper, hindi a passive one. Mga minamahal ko, hallelujah, na talagang magsumikap po tayo na sa bawat mga minamahal ko pananambahan, matiyak po natin, mga minamahal ko, na talagang maramdaman po natin. Lumuha tayo, mga minamahal ko, hallelujah,
sa matamis at banal na presensya ng ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At this point in time, mga minamahal ko, ating mong samahan ang ating mga minamahal na mga awit na beloved brethren. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Salvation in the name of deliverance in the name of freedom in the name of everything I need is in that name. I wish I would know. Nobody greater than that's no lie. This is what I know and I believe. Ooh, power in the name of salvation in the name of healing in the name of everything I need. Protection in the name of deliverance in the name of freedom in the name of everything I need is in that name. I wish I would know. Salvation in the name of healing in the name of everything I need. Protection in the name of deliverance in the name of freedom in the name of everything I need is in that name. I wish I would know. About how you love me so, about why nobody greater than that's no lie. This is what I know and I believe. Ooh, I'll say and testify about why nobody greater than that's no lie. This is what I know and I believe. Ooh, power in the name of salvation in the name of healing in the name of everything I need. Protection in the name of deliverance in the name of freedom in the name of everything I need is in that name. Salvation in the name of healing in the name of everything I need. Protection in the name of deliverance in the name of Lord, freedom in the name of everything I need is in that name. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness of God minsan and pa. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand.
all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest nights. You were yours like no other, and I have known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako'y mabuhay, awitin ko ang punihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko
Ika'y dapat sa habang buhay. Ika'y mabuti pagkakay lahat. Agad ako'y nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah, let's worship the Lord. Let's worship the Lord. Itaas natin ating mga kamay. Piliin natin ang ating malabanggon. Huwag kayong manood. Hallelujah. Huwag kayong manood. Hallelujah. Piliin natin ang ating Diyos. Hallelujah. Dito sa dating kalagatan. Hallelujah. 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 Ika'y dapat sa habang buhay. Ika'y mabuti pagkakay lahat. Agad ako'y nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah. Ika'y dapat sa habang Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y dapat sa habang buhay. Ika'y mabuti pagkakay lahat. Hanggat ako'y nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Mga minamahal, kailan ba ang Diyos ay hindi nagkulang sa atin? Kailan ba ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak? Kailan man hindi niya tayo iniiwanan? Sa kabila na napakarami natin, mga minamahal, na nagagawa na paglabag sa Kanya. Ngunit ang kanyang pagpapatawad, ang kanyang kabutihan, ang kagandahang loob, ay palaging nariyan. Sa tuwing kumikilos ang malabay sa ating kalagitnaan, kayong nandyan sa crowd, mga kapatiran, huwag kayong manood dito sa harapan. Ipikit ninyo ang inyong mga mata. Sambahin natin, purihin, makipag-usap tayo sa ating mahal na Panginoon upang hindi tayo uuwi mamaya na talunan na naman. Maramdaman natin lahat ang kanyang napakatamis na presensya. Nakakapanghinayang maminamahal para lamang tayong nanonood dito ng palabas. Hindi nasisiyahan ang mahal na Panginoon sa ating mga pag-uugali ng ganyan. Sa ibang mga churches, isa pa lamang ang umiiyak na minamahal. Halos ang mga awit, ang mga helps of the church, ang pastor ay nagagalak. Ini-invite ang banal na presensya ng ating banal na Panginoon sa atin, hindi lang isa. Ngunit kayo ng mga nagpapabaya, nanonood lang. Tingnan niyo maminamahal, kayo po ang talagang hindi ninyo maramdaman ang banal na presensya ng banal na Panginoon. Inuway hindi maulit ang mga bagay na ito. Habang tayo magsinalangin, dakilat mapagpala naming Diyos sa namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Muli sa hapong ito, hindi kami karapat-dapat di tumawag, sumampitla, sindikilat marilag, at makapangirihat banal na pangalan, mahal na Panginoong Yesus. Ngunit binigyan mo kami ng karapatan, inaring tunay na mga anak. Kaya naman sa anumang paraan, kami palagi nagkukulang, palagi kami nagkakamali, sumusuway sa iyo, sing banal na kalooban. Narito muli na nung balik, nagsusumamo. Ibig naming maramdaman ka, hallelujah, hindi masayang ang maghapon. Kailangan namin ng Santong Espiritu. Tulungan mo kami patawarin sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Linisin, hugasan ng banal na dugo, mago sa krus ng Kalbaryo. At sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga hadlang. Hallelujah, dumungan to, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus. We need you, God. Pour out the Spirit once again in our midst, in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you, choir. Every day with Jesus is way